The next station is... What's up, Camerots? It's me again, Vin Arceo, and welcome to my channel. And ngayon, mamamasyal tayo dito sa Dubai Mall at i-explore natin ang huling sandali na makakapunta ako dito. And actually, madami na akong videos dito and lagi akong namamasyal, pero hindi ko pa masyadong na-share sa inyo. So, samahan nyo ako. Ito na siguro yung huli kong pagpunta dito sa Dubai Mall dahil nga uuwi na ako. So, samahan nyo ako. Tara na! And syempre, bago natin marating yung Dubai Mall, haba-habang lakad muna ito. At from mula sa Metro Dubai Mall and Burj Khalifa, isang station lang yon. At lalakarin mo itong napakahabang lakaran. Pero hindi ka naman mapapagod actually kasi walkalator naman siya. And then, ayan, makikita mo yung view sa labas ng Dubai Mall at saka Burj Khalifa. Magkatabi lang sila. Welcome to Dubai Mall. So pagpasok mo, ito yung bubungad, napakalaking mall. So heto na yung buong video ng pamamasyal ko. Let's all watch this.
And that's the end of our video for today. Thank you for watching, guys. Hope to see you again. But I have more videos down there. Please watch it. See you.